Yun na, sabi ko. Makikibukas ba? Okay, so yan gagamba natin, Jensan. Kalaban natin ngayon si Idol Kapaleta. Ayan. Uy, bumaba ang atin. One down! We are the... Babae sa atin. Yan yan. Break. Kakagat din yan pag pinagat. Uy, bumaba. Yun na, sabi ko na nga. Masyado malapit. Uy. Two down! Nanalo po si Kapaleta. Malapit na mag-champion. Ang kanyang standing 4-0. Ayos. Yun. Ako naman, 0-4. Mga Kapaleta, so dito po tayo ngayon, no? Kasama po natin si Tatay Mendo. Huwag niyo po kalimutan na i-like siya and i-subscribe ang YouTube channel niya. And syempre, huwag niyo na rin po kalimutan ang ating YouTube channel. Paki-support po ang lahat na nagbablog. So yun lang po mga Kapaleta. Good luck sa aming lahat. Bye! Kabinong, mga kabinong, salamat po sa inyo. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking channel, Kabinong the Third. At huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe kay Tatay Mendo sa channel niya. And mag-share po sa mga YouTube na ina-upload ni Tatay Mendo. Ingat po kayo lahat. God bless po sa inyo.